Gawa sa kambakong baking kata mo. Page ay ni Bapa Chutam kaning karibapang porong magtindang pandibura kay. Ha? Ay pandesal mo po pala Bap. Ay nin karabyan Mayari sali na kamo. Ay nakaman interview. Kasi wala akong oras para kaya kaya. Sige po Bap. Na ako po man interview. Sali na akong pong makanyan ay. Pilan? Malyari po may itong mo pong supot. Uy ni Bapa. Alam mo na, may ka para support sa lawan. Ay damo, ay mo magtinda ko kaya na. Huwag kayong kamamang bugok ka tayo mabating kaya niya eh. Oo, boy. Nano ka boy? Nano, agi mo pa? Nasa burak mo, totoo ba? Manyo kaya nga bi ako Bapay. Amo, porta ka recursional eh. Kaya ni Bap, nandun di ba? Una na reklamo mo. Mabulok yung tindayo Bap. Nangaman mo mabulok. Bisa ka, sumbong mo kang mayor oh. O sige Bap, pamosan ke. Sige, bahala ko. Bolang. Mayor, white chay porong magtindayang mabulok. Mayor, maniwala ka na. Ako po sasabi kong totoo. Barang tinda ko po ganyan, malinis. Kayo po maniwala mabulok yung tinda ko ay. Sige Mayor, tikman mo. O sige porong, maniwala ko kaya ka. Lalo na tika lepistik ka mo. Manyaman naman, basta tiya ka sisingot. O sige, ikaw kan. Sali na kayo kanini. Meta-meme kayo na. Yan yung pamatayang post. Uy, damo. Pakatalan may bolang. Kaya ni mo takin. Puta ka. Dana. Nakabagakin. Damo. Sinabi ko kaya kayo itong pamatayang post. Sali ko sinabing magpakamatay ka. Bolang. May ngasak ka pa mo. Boy, dito mo na tira ni Matwag. Dana. Dana. Si Bapa, kapag namin sulurput. Malaos pa mo may dugang-dugang yan biniliran tatang na ng kapaya. Bolang ka. Bisa ang balas-bas ko kaya ka rin eh. Yung camera ay dana ba pating ubingan no? Buka man at so normal la singgero ayan ay. O normal na ano yung ubingan yan? Pilipinigod, Foreman. O dam pa ka lali ka po tatuk-tukan na kayan. Balibag mo na kita malawot. Ay damot bele pag may ka-engineer. Sakya na ako sa pagpandan pampanguning may palabas ko pa kaya ng harap RCC. Nagaganak ako siya niyang high school ko kaya ni ko sasalin tinapay eh. Bangis mo na Bap. Nang mabangis, masyas ka. Ali Bap, joke mo. Ay, ito na Bap, may balik tamo kanini. Ini pa ilang favorite ko Bap, niya high school ko, iningawas ng kanyo in the bread. Ito mo ingawas mi Bap, pero alin naman talaga kanyo yan. Balo mo naman Bap, niyang estudyante itam, panano-nano ingawas tam ka rin bagay-bagay, diba? Para makasigurado tamo Bap, kutangan tayo Bap, interviewan tayo. Bap, nano po lagyuyo? Ya ko pala Sander, mana ko kang tatang ko yung pamagawan tinaping makanti. Anak na kayo po palang Bapang boy, tan dating magtinda yan disnan kaya pa po ito niyang estudyante ko. Para ba pali kayo mau-OP ka rin sa sabihan ko ay niya mag-throwback tam. Maswerte kayo ba? Pating ko pa palang footage ng Bapang Boy. Ayan niya, awan niyang gagawa yung tinapay kene. Ngayon ni Pemana na keng anak no. Mag first year ang pong sa kanya high school ko kasi keng Rafael L. Lasatin Memorial High School Bap. Kaya balibago. Year 2010 po. Ngayon istong mumuli ko Bap. May papalabas ko kaya nisasali ko. Pandala ko na rin mga kumpoy tatang ko niya Bap. Kakanya mana no man keng luto ng Bapang Boy. Anya minsan dela kaya ni tatang ko sinabi ko kaya kaya ni ko lang sa salon datang tinapay na uhuli ko keng balikan. Tanang kama ka na ako. Penyagap na ako. Mila ko keng mood. Kabalo kaya kabud niya, mimi mo tara Bap, may balik tayong kang Bapang Sander. Bapang Sander na ano po talaga yung kakabit yung ngayon. Naman buli talagang panyab yan tatang ko na anong kakabit mi Kenny pero ngayon isabyang ko no. Kanyo talaga yan, nanyaran mi karang kapit bahay mi ka rin. Tapos ini naman yung sabo kanyo. Bali piiwalay ko pa naping kasakit piiwalay. Balitan laman-laman kaya tayo tapos ining sabo Kenny Minsan pindetong balat betchin ang pong balat magic sarap kung nalalaalala ko Kakabit ko na lamukin, pampanyaman no rin deto. Yan, isuso tayang makanting tinape. Yan, pibalibaligtad niya mo mga yan. Tsaka tanyang pirito, okay ne. Kaya rita mong pinirito, patiktikan tamo pa ne. Yan kabit tamo mong makanyan. Angkay, putut-pututan tayo, banta nga lang udarang customer. Tas kanita, dinanta mong sa bogata. Bali yan yung pampalinamnam. Tas maglagay tamo itong kasakmal na sibuyas, ang pandita ka prinkles. Yan, yari na yung kaya katamong product. Ay doon na Bap, simula niya high school, kumama nga na ako mga nini, totoo pa lang kanyo yung kakabit da nga ito. Ngayon ko pa abalo nung iya ko mumig vlog. Ning may kaburi kayo ni Bap, padala ako na kaya kayo.